Today, ituturo ko kung paano mag-setup ng Django server para marami ito sa browser. So, ang kailangan lang naman is PyCharm, or yung ginagamit ko is PyCharm IDE. Mada-download mo naman siya. Ilalagay ko na lang sa description yung link. Ang gamit ko ay yung community edition. So, let's start. So, let's assume na install mo na rin yung Django dun sa PyCharm para i-set up na lang natin. So, click mo yung start, then PyCharm. Ito yung gamit ng version 2021.2. Ito yung latest nila. Siya matagal. So, yun na. Next is new project. Then, pwede yung palitan to. Tapos, itong arrow sa Python interpreter, dapat nakaset yan. So, since na gamit ko na interpreter before, so, ang gagamit ko na lang ay yung previously configured. Kung hindi nyo pa na-configured, isa-set nyo lang siya. Ito yung direct nung interpreter. Hanapin nyo to. Yan, dito nyo siya isa-set. Pwede dito. Hanapin nyo lang dito sa ano na to, 3 ellipses na to. Then, so vision namin naman yan, tapos check nyo yung main py, create, tapos create na. So, medyo matagal yung paglo-load ng project, hintayin nyo na lang. So, punta tayo ngayon doon sa may directory ng project. Para doon yung makita yung sa C, tapos users, tapos username mo, then PyCharm projects. Ito yun. Double click nyo yan. Tapos delete itong main py. Delete nyo yan. Then, balik ngayon sa PyCharm. Tapos, i-run nyo ito sa terminal. Ito yung terminal, run nyo dito. Ito yung code na i-run nyo. Bagay. Yan, Django dash admin dash start project, tapos pangalan no app na gagawin nyo, my site. So, yun na, created na yung app or yung project, or na-start na. Then, balik ka dun sa my directory, tapos dito sa my site, itong manage py, i-move natin siya sa root ng project dito. Tapos double click, balik ka dun sa my site, tapos my site uli. Lahat ng file dito, i-move mo din siya sa upper level, huwag sa root dito. Then ito, so blanco na to, delete mo na lang to. So yun na. Then, ang next na gagawin is, so yun na, ready na yung ating Django project. Sorry. Then, next naman is, mag-create tayo ng Django app. So, ang code na iraran nyo ay Django dash admin, tapos start app, tapos yung pangalan ng app na gagawin. So, enter.
So, since si Community Edition doesn't handle manage.py, so, kailangan natin i-reconfigure. So, next step na gagawin natin is click nyo yung run sa menu, then i-edit natin yung configuration. Tapos, ito, buburahin na natin to. Tapos, create tayo ng bagong configuration. Click nyo yung Python. Tapos, itong name, palitan natin ng Django. Then, dito sa script path, hanapin yung manage.py. Ito, manage.py. Select mo lang yan. Under siya ng project mo. Dito. Then, sa parameter, i-type mo dito yung run server. So, all set na yan. Then, apply. Tapos, okay. So, next na gagawin naman is, yun na. Okay na. Na-set up na natin yung para ma-run natin yung Django. So, ang gagawin mo na lang ay i-click mo lang itong, so be sure na itong nakaselect dito sa configuration ay Django, yung ginawa natin. Then, itong play button, click mo na lang yan. So, yun na. Sabi niya, starting in development server at ibig sabihin, pwede ka nang ito na yung server niya, naka-up na yan. So, para mabuksan nyo yan, control, pwede nyo man i-direct sa browser, pwedeng control, click. So, ito na. So, ibig sabihin nito, successful yung pag-configure natin ng Django server. So, ito na siya. The install works successfully. Congratulations. So, yun lang. Kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, pa-subscribe na lang sa baba. Then, pa-like and share na lang itong video. So, nga pala, gumawa na rin ako ng article regarding dito na para pwede nyo sundan yung walkthrough kahit na hindi nyo napapanood yung video. So, para may option kayo kung sa video ba or doon sa article. So, yun lang. Salamat.